Nain, korupsyon ang lagi mong dating Kibigwas mo lahat iyan sabihin Sigurado nga aksyonan at iisnabin Pangunaw at respeto sa kapwa Servisyon totoo para sa masa Huwag matakot sa ma-influensya Sibigwas ang sa baluktot Nasi sistema dito sa Mga kurakot sa ating gobyerno Isa-isang bibigwasan sa program Bibigwas. Ito ang Sumpungan ng bayan Programang para sa lahat ng mamamayan Bibigwas. Mga pusher drag addict, magtago na kayo Ito ang mission, uubusin um na kayo Bibigwas. Ito ang programa para sa naaapi Mananagot ka kahit to Tommy Abile Uwakasan natin ang korupsyon Kapag ka ng tulong, agad-agad may aksyon Ang was ang mata ng bayan Ilalabas ang katotohanan Mga tao na mapang-abuso Keto mi kabili, magtago na kayo Ikaw man ay makapangyarihan Basta't salot sa lipunan Sa programang ko, ika'y Kahit sino ka man at kahit saan ka man sisisiwalat ang kalukuhan Walang takot at wala ding alilangan Basta't nasa tama, ikaw ay pagbibigyan Dahil ang programa to para sa ating mamamayan ngayon ikaw ay may kakampay at hindi, hindi ka na maaapi Sa ating bayan Ito ang programa para sa katarungan ang sumpungan ng bayan Programang para sa lahat ng mamamayan was, Mga pusher, drag addict, magtago na kayo Ito ang mission ng pupusin na kayo was, Ito ang programa para sa naaapi Mananagot ka kay Tommy abili wakasan natin ang korupsyon Kapag humihika na tulong, agad-agad may aksyon कोई मारे Ito na ang programang walang aatrasan, walang kinakampihan, lahat ay haharapin. Programang bubuksan ang inyong saradong isipan. Programang magmumulat ng inyong mga mata sa katotohanan at isisigaw ang mga hinaing ng bayan para sa mga nagbibingi-bingihan. Ang tutuwid sa baloktot bigwas ni Avile. Lunes hanggang biyernes sa DWOKFM 1. 107.9 the big waste station. Okay, magandang umaga po. Kumusta na po kayo? Kaya dalawang araw po tayong nakapagpahinga. Kaya medyo condition condition po tayo. Ha, ah, magandang araw po sa inyong lahat. Binabati ko po ang mga masugid dating taga-subaybay. Unang-una po dito sa buong Puerto Princesa City. Binabati ko po yung mga nakikinig po sa aming himpilan, sa radyo po. Yung mga nakikinig, Binabati ko po kayo ng magandang umaga po at happy birthday na rin doon sa mga nagbe birthday ngayon ha. Oh, ay, lalo na po kay uh, Ruby, uh, kay Ruby Rimo, ah magandang uh, umaga sa inyo at binabati ko po kayo sa inyo pong kaarawan ngayon dyan sa siksikan. Uh, binabati ko lahat ng uh, anim na put anim na mga barangay sa Puerto Princesa City na nakikinig po sa atin pong himpilan. Ganon din po sa dalawang put mga bayan sa buong lalawigan ng Palawan, ako po'y bumabati sa inyo. Mga kababayan, mga kalalawigan, magkakasama na tayo, magkaisa tayo para labanan ang mga pang-aapi sa inyo na matagal na ninyong tinatamasa rito. Ano? Ah, nandito ako ah, so susuportahan lang ninyo ako makiisa kayo sa mga laban natin lalo na itong mga mapang mapangaping mga politiko rito, mga damuho na ito ay eh, suportahan lang ninyo ako sama-sama tayong lumaban ha, para mabago at maibalik ang dating napakatahimik na lalawigan ano, okay bago ako magano, tingnan ko muna ha, salamat po doon po sa mga nagmi-message ngayon ang atin po kasing topic ngayon, mga kabigwas. Ito ang topic natin, ha? Regalo kay bigwas. Ha? Regalo kay bigwas, isang pasabog para kay Jubilin Galieno sa kanyang kaarawan nitong nakaraang araw. Alam na daw ito ng kapulisan. Ibig sabihin, ako po ang nirigaluhan, hindi po si Jubilin. Nirigaluhan ako, hindi po bagay o hindi po material o hindi po pera. Isa pong pasabog ito na dapat ninyong malaman itong pinarating sa aming himpilan. Na ito ay malaking kahihiyan sa mga tiwaling kapulisan. Ay inyo po itong subaybayan. Dahil eh, kayo na po ang maghihimay-himay nito, mga kabigwas. Binabati ko rin po ang mga nandyan sa ibang bansa, lalo na sa USA. Ha, dyan sa bahagi ng USA, maging dyan sa ha, gitnang silangan, Kuwait, hanggang sa mga Saudi Arabia, Qatar. Basta sa gitnang silangan, ganun din po dyan sa... Uh, Hong Kong, China, Thailand, Singapore, hanggang Malaysia po. Ako po'y nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. At sa mga magigiting nating mga vlogger na mga kilalat may prinsipyo at may paninindigan. Chris Oli, ha, si Coach Oli, ha, at ganun din si Team Kuling, si Makmak, Mac, Mac, uh, Jake Magnus, ata uh, si PJ at ganun din kay uh, Spencer ako po'y bumabati sa inyo ng magandang uh, uh, umaga po ha huh? ata uh, Salamat din po ako po nagpapasalamat sa kay Mayor Maristela. tawagin ko na lang po Mayor eh. Ah, at uh, yun ha doon sa Asian Massage pala mayroon din palang sa SM yun ha ay kailangan palang dagdagan ang screen ah yung uh, script hindi screen <laughs> okay mga kabigwas ha, ang atin pong uh, topic ano regalo kay bigwas Ah, nirigaluan si Bag si Bigwas para sa bagong pasabog. Pero bago ang lahat, basahin ko muna ito. Itong inyo pong uh, uh, pinadala ng mga reklamo at sana pag naupo na ang ating uh, may bagong uupong mayor, ka kaagad itong inyong mga hinaing dahil alam ko naman na uh, naghahangad din kayo ng inyo pong uh, Uh, tawag nating pangangailangan at aksyon uh, sa inyong mga karaingan. Ano? Okay. Hmm. Okay, atin pong uh, basahin muna bago tayo dadako, ha? Okay, itong uh, unahin ko muna ito. At uh, uh, ito, sabi dito, Sir, ha, sagaling ito kay uh, Myra. Ay, Sir, sabi niya, ay salamat po sa inyong impormasyon. Lagi akong nakaabang kay uh, Sir Abili. Uh, iba ang kausap niya dito, yung mga admin. Uh, napapanood live dahil busy ako sa obligasyon ko. Di ko napapanood lagi. Pamilya ko pero napapanood ko ang video niya. Binabati ko po si Sir Abile, matalino niyang uh, pagpamamaraan na pagtukla sa katutuhanan para maparusahan ang sindikato na yan. Naisip ko nga po, ang source na niyan ay alias Nicole. Sabi niya pinapunta po si Nicole sa kabilang kimpilan kusa o kusa upang uh, hindi mahalata ng uh, bubong sindikato diyan sa Palawan ay mismo ang source at malaya lang po siya na nakikisalamuha din sa tungkulin niya. Ang sabi po ni Sir Abile ay mismong ang source ang nagsakay sa motor ng kalansay. Kaya tukoy na tukoy nila kung sino ang source. Mabuti po at hindi nila ito naisip ng mga bubong mga sindikato. Pwede din po na bitag lang po sa kanila yon Isa lang po sa kanilang kasama ang source. Mabuti po nakapag-video siya nang hindi nila alam. Okay. yan. salamat po sa inyo pong pagtitiwala. Na, salamat. Kayo po ang aking kagapay. Mga tao po rito ang atin pong katuwang. Alam kong wala po kayong kakayanan na lumaban sa mga tiwaling politiko at nasa kapangyarihan dito sa Palawan. Ako po ay sum sa inyo na suportahan ninyo ako. Maging ang aking mga kapitbahay, hinihimo ko na. Nakapag oras na hinaharas nila ako, nakaalerto kayo. Mga kamera ninyo, ihanda ninyo. Dahil ganun dito. Mantakin mo, marami po dito na mga, mga kapulisan. Hindi lahat ang pulisa tiwali. Hindi lahat ng pulis tiwali. Maraming hindi tiwali. Sila lang yan. Alam nyo po ba na mayroon pong yung mga tiwali at mga sangkot na mga polis major dito sa Palawan na hawak ng mga politikong peste na yan. Abay, nag-a-apply pa ng promotion Ang tindi ninyo. <laughs> Pakiusap ko lamang po sa trupa po natin dyan sa Krami, dyan po sa Komisyon, maging dyan sa ah... Uh, Ah, alam nyo na po, ah, tayo po d'yan sa Metro Manila, lalo na sa Quezon City, sa Napolcom. Pakiayos lang po. Harangin niyo kagad. Abay itong Sirimo. Itong Sirimo, itong Major Remo na ito, nagaling Nara, na inilipat. Pinalipat ko 'yan ng uh, ng uh, ng Romblon. Hindi yan nag report doon eh. Hindi yan, pinalipat ko 'yan doon eh. Hindi yan nag report Ah, dahil hawak niya ng politiko, nilipat ng San Vicente, abay nag-apply pa ng promotion ngayon para <laughs> kernil Nakalusot po yung isa dahil hindi namin nababantayan eh. Ha, ah, nakalusot po yung isa. Kaya doon sa trupa po, pakibantayan lang po. nag apply po ang mga tiwaling pulis dito sa Palawan for promotion. Ang tindi ninyo? Wash kakapal ng mukha ninyo matapos ninyong tapos yung pahirapan ng mga ordinaryong mamamayan nagpapaalipin kayo diyan sa mga politikong piste yan sa lipunan ngayon ang kakapal ng mukha ninyo mag apply pa kayo ng promosyon <laughs> tantarin natin ang demanda yan major nito na mga nag na sangkot sa katiwalian. Napakarami. Napakarami. Nakalusot yung isa. Naging kernel. Bin, Hindi kami nakabantay eh. Itong si ito yung si Rimo na nasasangkot naman sa kabila ng pagpaslang kay magkamit ang itinuro din ito ibang tao ibang tao rin. Pagpas lang kay ka magkamit. Si Dewin di Itin, itong si Elgin Damasco din yan. Ang unang-una pa na naglabas doon sa DASCAM. Isang araw, ilalabas ko dito yan. Ngayon, may gana pang mag-apply ng promotion. Tingok! <laughs> Lakas ng loob ninyo. Harangin yan. Yung mga trupa natin dyan. Hindi pwede. Pagganitong mga klaseng mga mga may kinasasangkutang problema ang mga pulis, dapat hindi ma-promote, dapat ma-demote. <laughs> Ilan-ilan yan sila rito. Kaya, doon po, sa atin pong pinag-usapan dyan, lalo na sa La please, galaw po kayo. Huwag po kayong pumayag. Hanggat maaari harangin itong mga promosyon itong mga kumag na ito. Sabi naman dito, sa isa pong... Uh, sa isa pong uh, minsay sana Sir Tommy Abili wag mong iiwan si Liubert para mapatunayan ang may sala at hindi pwedeng porke sag sa sila gagamitin nila ang kapangyarihan po ano na ano na natin igagalang ang mga naka-uniform kung sila hindi ginagawa ang tama tamang landas. Maraming salamat Sir Tommy Abili sa pagtanggol mo sa katotohanan. Hindi ko iiwanan si Lubert hangga hindi magtagumpayan. Hindi ko iiwanan 'yan. Kaya nga iniingatan ko dahil gusto ko talaga lumitaw ang katotohanan. 'Yan ang gusto kong mangyayari. Bagama't hindi ko kaanong ano 'yan, gusto kong lumitaw ang katotohanan. Kaya inalalayan ko 'yan. Nagpapamag... Okay, sige. Magpapalamig mo nga nga ako ng ulo. Ang aga-aga, bigla niyo yung pinainit bunbunan ko eh. <laughs> okay, binabati ko muna sila. Ah, unahin ko muna po ha. Sila Avelina Arellano, Henry Mercedes Akora ng Alaska. Ha? Ng Acura, Alaska at ah, Tay Mahal, ah, yung sa Baguio City ha. Tay Mahal and Better Living Association ng Baguio City. Ako po'y bumabati sa inyo ng magandang umaga. Ay, makasaysayan yan sa Tay Mahal na yan ha. Okay. Lalo na si Princess. Ha, binabati ko si Princess. O ganun din kay Richard Gasser ng Baguio City. Magandang umaga sa iyo, sir. Ha? Ah, eh, ang reklamo ni Richard Gasser ng Baguio City, ang sabi niya, Sir, bigyan mo ng pansin itong pagtaas ng diesel. Sana maaksyo naman ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi na po kami kumikita, kaming mga taxi driver. Yan ha, kita niyo na. Taga Baguio po yan. At binabati ko rin po sila Rosalina Apostol. Ha, Rosalina Apostol, Grace Buenas at kay Charito uh, kay, at kay Charito uh, Aan Nora Ram uh, Nura Ramos, Anthony Rus Kaligan at kay Marcelina Contawe ng Spain. Aba, tindi ha, talagang nasa Spain sila ha. Okay. Habang uh, binabati rin uh, si Flor Valeriano, Rini Valeriano, Jane Cruz, Binji Bagto, Trisila Dumlao, Mirna Tamayo, Saligwarin Guarin at Jolito Ontiliano at Lilia Maxwell ng London. Aba, nasa London sila ha. Nasa London. Ha, uh, London Hammersmith Hospital. Health Ah, uh, doon pala to. Hammersmith Hospital and Healthcare ng London. Aba, ang galing. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan, mga madam. At binabati ko rin si Madam Gray Gray. Ay, kumusta ka na ma'am ng Arizona, USA. Ganon din si Mercedes Magturo. Ah, anong bansa ba ito si Mercedes? Kalibutan ko. Oh. At, ah, siyempre, batiin ko rin sila, Isko Regalardo, ah, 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 Regalario, at Danilo Damasco. Ang ah, mabuti, may Damasco pang matitim. Okay po, mga kabigwas, isa pong sumbong ngayon, dito po sa ating local government, bago tayo dadako dyan, sa atin pong topic. Ating bigyan ng pansin, ito pong pinadala sa atin na reklamo. Sa, sir, sabi niya, isa po ako sa nagtrabaho sa solid waste management dito. -was. E nanyo na ha! Pakitago na lamang po ang aking pagkakilanlan. Sobra na po kasi ang namumuno sa SWM. A solid waste management ang ibig sabihin nito, na si Alan Barte. Sir, sobra-sobra na ang pagmamalupit sa mga trabahante ng solid waste uh, management po dito po sa Puerto Princesa City. P Parang lahat po bawal kahit na may mga dahilan naman po tulad na lang ng paggigipit nila sa mga trabahador na magbayad umano ng dalawang daang piso kada may patay. Dahil kung hindi daw magbayad, sir ay tatanggalin nila sa trabaho. A ano to? Scam? <coughs> Hoy! Sino to? Si... Ah... Uh, sino ito? Si... At kasi 200 daw eh. Basahin natin uli sino yung pangalan nito. Si Alan Barte. Ay nahawaan ito ni Elgin Damasco gungkol doon sa kanyang lingap-lingap. <laughs> nakapanghawa din pala kay ah, Ay, nakapanghawa kala pala ka. Ano, Elgin Damasco? <laughs> Matakin mo. Sa kanya naman, si Elgin Damasco, kung ba'y mayroong patay, limang piso. Yung kanyang tinatawag niyang lingap-lingap. Tapos sabi, pangakuhan, 20 mil ang matatanggap kapag mayroong namamatay. Namamatayan. Pero pag binigyan niya, dalawang libo lang, tatlong libo. Lukuhan na to. <laughs> eh ito naman daw kay Alan Barte ng Solid Waste Management. Alam ko si, ang namumuno dito si ano eh, si Ligad Ano? Nagkahawaan na ba kayo dyan? Um, ang sabi niya, ginigipit daw sila. 200 kada may patay. Dahil kung hindi daw magbabayad, sir, tanggalin sa trabaho sa Januari, di ba po ang abuloy kusang, di ba uh, sa January daw tatanggalin? Di ba ang abuloy eh, kusang loob na binibigay? Paano naman po yung walang perang 200 ang driver? Uh, sa uh, 200 sa penante, sa driver naman isang daan, sa kolektor. Tapos sir, pagmumurahin ka pa ng mga trabahador kapag galit siya, lahat po binumura niya. Palaging nananakot na tatanggalin sa trabaho. Yung mga krudo po. Yung krudo sir na pundo ng solid waste management truck. Binibinta po nila. Ninanakaw nila yan. Minsan may mga private vehicle pang pumapasok dyan. Nagpapakarga po ng gas yung mga basurahan na green yung kuha kay ex mayor Hagidon apa dati pinagtatad pinangtatadtad po nila yon at binibinta yung truck na maliliit na ginagamit nila magbiyahe papunta sa Mar matauhay Madaming anomalya sa solid waste management kung alam nyo lang po walang may gustong magsalita. Dahil natatakot, natatanggal sa trabaho. Sana mapakabitan nyo ng CCTV dahil lahat ng staff dyan mayayabang. Sana ay nirekomendang magkaroon ng day off ang mga trabahador kahit once a week man lamang. Madami pa sir ang reklamo na nagtatrabaho sa solid waste management. Hindi lang po yan. Hindi lang sa solid waste management. May size loter pa. Tinanggal nila ilang taon na raw yan. Sabi ko nga, pumunta ka rito, taltulungan kita, kasuhan mo sa libor. Lalo na hindi tama ay araw nila. Kasuhan mo, total hindi naman kay regular, hindi kayo GSIS eh. Kasuhan mo para madala ang mga kumag na yan. O, INLRC natin yan. O, may abogado tayo dyan sa INLRC. Sige, kasuhan ninyo, mga gunggong. <laughs> Pinaiinit ninyo kagad yung aking bunbunan. Oh, ah, binabati ko po ah ang ah, sila Cherry Sukib from Qatar. Ah, at Ruby Rimo ng Happy Birthday. Jan Pinya ng Naga City. Nanay Ruby, ah, si Manay Ruby ng Pukuwaka, Japan. Ang ba? Ang tindi talaga. Lalayo pala nitong mga nandito ngayon. Salamat po ha! Kita nyo na. Ay, problema pala dito. Mayroon na. Lumulutang na. Dahan-dahan. Oh, eto tingnan nga natin, basahin muna muna tayo ng comment. At pasalamatan natin ilan ilan ba yung mga susumisilip sa atin ngayon? 2583. Salamat. Okay, magbasa tayo. Yan, Sir Julie Indakanay. Sir Tommy taga pala, taga True siligad ang puno ng kuntingiro, dokotuero at puno ng drugs. Ha, ah, binabasa ko lang to ha. Ah. <clears throat> puno ng drugs, siligad kaya nga ang daming posisyon, maraming tauhan. Ah, pamangkin boss down niya siligad sa human trafficking. Kita nyo na. Hala. Boost down niya si Leo sa yung Sige, tutukan na tutukan natin 'yan. Ah, mahalik kong bunso pagulayan. Maday <coughs> watching from Singapore. Salamat po. <coughs> Gwen Haha, ha, grabe talaga dito sa Palawan ang katiwalian kakahiya. Oh, ayun ha. At uh, ito naman si Alin Kaabay Yayin. Ka kaya bangkrap na ang Palawan kahit CCTV wala. Ha, oh nawala na. Oh nawala din. 200 million ang binukod para sa CCTV. Walang nagyari, walang naikabit na CCTV. Kaya sige. Takipan pamor takipan pa oh yung mga decision doon sa kumilik decision kung saan saan korte sige i parking fee pa ninyo kay nauubos ang pundo <laughs> <laughs> ito naman si Jimmy ano uh, ito ito, ito uh, shout, uh, Rujan, shout out Rojan shout out to uh, Kuya Tommy God bless oh si Rojan okay sabi naman uh, Ria Rising Uh, hello Sir Tommy, ingat ka palagi watching from Saudi Arabia. Uh, KSA, mabuhay po kayo. Oh, gandang morning Sir Tommy. God bless po. Okay, sabi naman dito ni Ryan Cortez Reyes, dapat Sir lahat ng nakakapit, uh, nakakapit kay Byron noon dapat nawala. Um, oh. Nawala. Pasensya kayo. Eh, hindi ko na makita. Hmm. Okay. Si ito naman, watching pa, El Nido Idol, God bless. Salamat naman kay Sabuya, kay Hurt Wim. Uh, to Marlene, love you, sir. Abili, watching from Japan. I love you, too. Okay. Sunod, Juana Torres, uh, Juana Torres, watching from Malaysia. Salamat po. Okay. Tayo po ngayon ay papasok na sa ating topic. Magbabasa po ako mamaya pagkatapos ng ating topic, magbabasa po ako ng inyong mga comment. Kayo na po ang bahalang humusga nito. Maalala po ninyo, birthday ni Juvelin Galieno noong mga nakaraang araw. Ha? Total, malapit lang naman dito sa amin yan. Napakaraming tao sa birthday ni Jubilin Galino. Napakaraming tao. Ang nakapagtataka lang dyan, bakit laging mayroong taga City Hall na laging nandoon sa kanilang bahay at maraming taga City Hall, na, lalo na yung marami daw taga City Hall na nandoon ng birthday. Ako lang magtatanong, sana walang lukuhan. Huwag ninyong lukuhin ang taong bayan dahil lahat talaga kayo dapat kasuhan. Huwag naman sana. Kung matagal na ninyong ginagawa ito dito sa Palawan, ito hindi ko talaga ito iiwan. Tututukan ko talaga ito. Makita ninyo sa celebration. Ni walang kalungkutan. Wala po. Ni wala kang makikitang post nila Enheaven, Happy Birthday Enheaven. Wala alam kaya nila? Sila na kaya alam na talaga nila? O may sabwatan ba talaga na hindi mo na ilutang itong si Jubilin? Dahil alam nilang makakaswan, nandyan yung magdidimanda, nandyan yung, nandyan yung, Robinson, nandyan yung mga kliyente, nandyan yung mga tenant ng mga Rubin, ng Robinson. At pati ang ating Republic, Republic of the Philippines, dahil sa ginawa nilang tinatawag na uh, ito yung pag nila na pagbabalita na hindi maganda. Alarming skandal. Na alarma ang buong lalawigan. Hindi lamang ang buong lalawigan, maging ang buong mundo na kapwa Pilipinong concern sa kalagayan ni Jubilin. Pero bakit walang mababanaag sa mga muka ng pamilya? at ang ayon sa kanilang minsahi, move on na. tanggapin na ang katotohanan. Tama, tanggapin ninyo ang katotohanan kung yan ang inyong katotohanan. Pero mayroon pong taong nagsasakripisyo. Okay lang naman sanang umasinso kayo eh. Aasinso kayo. Tanggap ninyo. Kung wala sana kayong inargabyado. May taong gusto ninyong idin para lang sa pag-angat ninyo ang inyo ring mismong kadugo. Kaya hindi ko po to iiwan ang kasong ito. Nagsilabasan ang mga ghost, mga dami, o trolls at mga vlogger na hindi totoo. Anong sabi? Wala na raw katotohanan, hindi daw matutuloy ang carbon dating, dahil hindi daw pwedeng i ang magsusuri dadalhin sa Amerika dahil sa territorial yung tinatawag nating rules. Sin Kung hindi ba bubo talaga yung sinasabi ninyong vlogger na yan, kailan ko ba sinabing ipadala sa Amerika yung buto? Buang ka talaga. Lang. Bubo ka talaga. Alam ko namang tao ka ng kabila eh. Alam ko naman eh. Kaya panay pa namin sa iyo eh. Alam ko naman. Kasi tao ka ng kabila, bayaran ka. Darating din ang araw na kakarmahin ka. Bakla pa naman ng busis. Kaya po mga kabigwas. Dito po sa nangyaring nakaraang araw na pagsilibra nila sa kaarawan ni Jubilin Gallino, mayroon pong nagdala dito sa aming himpilan na isa pong <coughs> magagamit umano ito sa kaso ni Liubert. Ibig sabihin, ang tao ngayon, nandoon na, pumaling na kay Liubert. Nandoon na sa kanya. Kasi, andoon na yung simpatiya ng taong bayan dahil nakikita nilang tilay hindi naaapiktuhan na at masaya na ang pamilya nila, Jubilin. Pero ang nagdudusa, yung kamag-anak nila, napilit nilang inilugmok para maparusahan sa hindi naman makatutuhanan. Eh, kita mo nga, oh, mga kabigwas, ito po ang ipinahayag sa isang dapat umanong gamitin sa pagdating ng hearing. Ito, mga kabigwas, alam ko na. Nakatutok kayo ngayon eh. August 5, alas 6 o alas 6 ng gabi, hinahanap na si Jubilin Gallino sa Robinson ng kanyang mga kamag-anak. Panay na ang tanong. Alas 7, umano, lumabas, sakay sa isang sedan. Pero nawala ang sedan. ayun po sa mga dokumentong pinadala sa atin, marami pong salamat. Pero ito lang po sa nagbigay ng dokumento. Kahit man nalalaman na natin kung ayaw na ng Galyenong pabuksan ang kasong yan, wala na po tayong magagawa ang mahalaga nito, maipresenta sa korte para mailigtas itong si Liobert na kanilang isinakripisyo. Kasi August 5, hanggang alas 7 ng gabi, nakalabas umano mano, sumakay ito ng sidan. Hanggang nagkagulo na, kinabukasan. Kinagabihan pa lamang, panay na ang hanap nila kay Jubilin Galieno. Hanggang kinabukasan, alas 10 ng umaga, tumawag ang nagngangalang Karin. Sino kuya Karin na ito? Tumawag ang nagngangalang Karin sa Miles Ticketing ng Barangay Lakaw, Puerto Princesa City. Ang gamit po, number ni Juvelin Galieno. Ito ang maganda kapag oras na ilulutang. Ang nangyaring ito ay ini-report na po ito sa kapulisan, pero hindi po binigyan ng pansin ng mga kapulisan. Alam niyo po ba, nagnangalang Karin ang tumawag sa Miles Ticketing sa Barangay Lakaw alas 10 ng umaga. August 6. Mga kabigwas, ang nagngangalang Karin ay gamit ang cellphone number ni Jubilin Galieno. Ibig sabihin po, mga kabigwas, detalyado ito ha, mahaba-haba ito pero hindi ko muna ilalabas lahat atin pong bigyan ngayon pagtatagni-tagniin na natin. Kung August 6, mayroon pong dumating dito, ito yung dapat inimbestigahan ng kapulisan. Pero huminto, itinutok kay Hubert at Jubert. Hindi sa investigasyong ito. Elgin Damasco, di ba? Mahilig ka sa ganon. Alam mo ba ito? Pag hindi mo to eh, imposible kung hindi mo to alam. Kapag alam mo to hindi ka gumalaw, tusukin ko talaga yung alang-alam mo. <coughs> Mahilig kang pumapil, maging nga kay doon kay kay magkamit, ikaw ang naglabas ng daskam Na dapat pulis. Ikaw ang laging pumapapil. Kaya siguro alam mo ito. Nagtatanong ako, alam mo ba ito? Ha? Bigwas! Mga kabigwas! Ogo 6, tumawag sila. Lumipas ang ilang araw, napabalitang nakita ng asawa ni Pastura, si Jubilin Sakay ng Chocolate Brown. Di ba may chocolate brown na pumaparada dyan ngayon sa bahay nila Jubilin? May lang na City Hall. Hindi ko alam eh kung yan ba. Kasi hindi naman sinabi ang plate number eh. Ayon sa napag-usapan at napag-usapan at pumutok sa social media, nakita ng asawa ni Pastura na si Jubilin Galino ay tulala sakay ng chocolate brown na ano ba yun? Adventure ba yun? Binwas. O alam nyo, na doon nakita sa Santa Cruz. pagtagni tagniin po natin, August 6, tumawag si ay yung nagngangalang Karen gamit ang cellphone number ni Jubilin. Sa makatawid, hindi talaga patay si Jubilin. Hanggang sa nakita ng asawa. Pero biglang pinutol. Winala ang isyo. At nung makita ang naturang babaeng yan, itagni na natin yung pahayag ni Nicole na hawak kong na source na sila tinawagan kaagad sila para kumuha ng kalansay sa Nara Palawan sa makatuwid August 5 na wala, August 6 tumawag, nung makita paglipas ng araw, ilang araw nakita na si Jubilin, kinagabihan tinawagan kagad ang mga ang mga asit ng Irawan Police Station, hindi ko nila lahat may matil, matino dyan. Oo, kilala ko ang matino dyan, mabait yan tinawagan kagad para kumuha ng kalansay Ibig sabihin nakakontak na kasab naka may kontakan na. Kinuha ng tatlong motor, escort yung isa, ang isa ang nagsakay. Ha, ginagamitan pa nila, hindi ko nga alam yun kung sinasabi nila, mayroon pang ano, ginagamitan ng ano yung pang-ipit, tao hindi ko alam yun eh. Nagtanong pa ako, ano yan? Sabi niya pang-ipit po, para bang pang-ipit ng baga. Ayun, ginagamitan pang nga araw nila yun eh. Hindi ibig sabihin, Nagkatotoo yung sinabi ng source ko, dahil nakita si Jubilin, pinatakbo kagad sila ng narapalawan para kumuha ng kalansay. Hinatid nila, pagbalik nila, mga alas dusi pasado, huminto pa sila sa presinto ng Irawan. Nagkapi pa sila, kaya nga nagkalukuhan pa sila, eh, magpapablater pa ang bangkay na yan bago hinatid sa pulang lupa na kung saan ay tapos na na ginamit si Lubert nung gabi tapos na na pinagtuturo-turo siya kinukunan ng video na hindi nga niya alam kung ano daw yung tinuturo niya ibig sabihin nagtatagni-tagni na sa makatuwid nung kinabukasan kasi alas dos ng madaling araw eh na ilatag na yung kalansay. Umuwi na yung mga nakamotor. Pagka araw, dumating na sila doon, pati mga suko, nandoon na ang kalansay. Magandang paggagawa. Mga kabigwas, magmula dito sa ibinigay sa ating informasyon ngayon, napakaganda sana kung ginaygay ng kapulisan ang totoong nangyari kay Jubilin. Ang ganda sana. Pero nakapokus sila doon sa ibang tao. Iligaw lang nila. Bakit? May major din ba na-involve? May mga major ba? May mga politiko bang na-involve? Kaya ganun niyo tinago ito. Hindi ko kilala kung sino itong Miss uh, Karin na tumawag umano sa miles ticketing dyan sa barangay Lakaw. Ibig sabihin, nakaplano si Jubilin. Malinaw. Pero nagdusa itong si Lubert, mga kabigwas. Sa makatuwid, alam natin na sila ang may hawak. Bakit? Dahil tinuro ang kalansay, kinabukasan, nagkagulo sila. Sunod ang sinasabi nila, yung alahas ni Jubilin na itinainan doon daw sa may saging. Ang mali ng mga ingot na ito, nung tinanong ni Major Manalo, nasaan yung hikaw? Sumagot pa si Aliubert, ah may hikaw pa pala sir! <laughs> Hindi kayo magaling na i-agriculture? Dapat inayos niyo pagtanim. Eh wala eh. Kita mo, yung tinurture ninyong tao, nagsalita pa. May hikaw pa pala, sir. <laughs> Sa puntong yun, alam nating walang alam ang tinuro ninyong suspect. Nagtanong pa eh. Tapos bigla ito ngayon. Kinabukasan, nandoon na naman sila. Ang cellphone daw ni Jubilin. Itinapon doon sa lawa. Ang tindi. Big Big, Ang tindi. Sa bagay, mayroon akong mayroon dito nakalagay dito eh. Isinalpak na rin sir yung SIM card ni Jubilin sa tilipunong ito. Ang tilipunong ginamit ng mga araw na yon ay doon isinalpak ang SIM card ni Jubilin sa Samsung 12T. Oh. <coughs> Mayroon palang Samsung 12T. Hindi ko alam yan. Kasi ako, mahilig lang ako nito sa keypad. Wala akong alam dyan. Kaya ibig sabihin, malino! na kung ginaygay ng kapulisan ang investigasyon, matutuklasan. Kaso lang, natuklasan na nga ninyo, takot lang kayo at mayroon naman siguro kayong nagpakapirahan. Hindi ko nila lahat, wala akong tinutumbok. Pero kung nasaktan ka, ikaw yun. Big Big, Yun pala. Ibig sabihin, nung sinabing itinapon ang cellphone na hinto sila. Ngayon, mga kabigwas, halughog naman sila sa bahay ni Lubert. Nandoon daw ang kissing. Hindi nila, ni siguro nila itinapon yun. iPhone kasi yun. Mahal yun. Baka nandyan lang yan sa mga U-box ng motor o nasa kotse. Ha? Mahal yun eh iPhone yun hindi itinapon pinalitan lang ng housing at yun pang ipinaplanted doon kay Hubert sa bahay niya kikita mo naman ang suspect gusto pa ninyo itinapon yung cellphone tapos itinago yung housing na tag iisang daan lang kung hindi baka talaga kayo ingot <laughs> sinong magdanakaw na itatago yung yung housing tapos yung cellphone ang itatapon ano klase utak yan di ba <laughs> kabugok naman big balikan natin bakit hawak nila ang bag ni Juvelin bakit hawak nilang mga ID? Ibig sabihin na sa kanila si Jubilin. Malino yung sinabi dito sa report na mayroong nagnangalang karing na tumawag sa Miles Ticketing sa Barangay Lakaw. Kayo na bahala, sinong karing yan? <laughs> Ito po mga kabigwas, kung bubuksan muli ang kaso, magagaygay na natin. Pero kung ayaw na, ng Galino family, wala tayong magawa. Ang importante lamang, mailusot si Lubert. Mailabas ang katotohanan. Ibig sabihin, pinagluloko po tayo ng mga nakapwisto sa lipunan. <laughs> Basa muna tayo. Ingot, walang barang, barangay lakaw sa puerto. Wala pang lakaw? Ano ba ito? Wala, ano ba ito? Eh, ticketing, miles ticketing sa lakaw. Mayroon. Ah, mayroon. Ano itong lakaw? Barangay ba ito o ano? Street, street, street. Ah, street. Oo. Ah, mali lang itong pagkano. Street. Lakaw street. Okay. Lakaw street. Barangay ano to siya? Karandang ba ito? O, oh, Lakaw Street, nandito pa nga o. may ari ng may ari ng tikiting. Nandito ang pangalan o, si Mile din. Oh. Sila pala. May, hindi pala miles. Mile din. Pag mamay ari ni... Oh, hindi ko muna babanggitin. Bilwas. Hindi pala ito barangay lakaw. Oh. La Yung kay doon sa may ano? Alakaw ba yon? No, Yung sa may stoplight? Hindi, marami niyan doon hanggang papunta ta doon sa kabila. Ah, ng SM. SM. Okay. Okay, yan. At oh, uh, ito naman. Galing ng 126. Sir, natris ba yung GPS ng cellphone ni Jubilin after daw nawala siya? Kanino yung kaya yung uh, sedan na sinasakyan? May idea na kami pero alam ko ayaw imbistigahan yan. Kilala na namin yan. Watch. Yes. Sabi naman ng 358, Sir Tommy pwede po ba pakiimbestigahan nyo yung ginagawang pagkakwari ng mga trucks ng apuradong administrasyon dito sa barangay Irawan, dito sa Irawan River. Matagal na po itong ginagawa ng mga truck na ito mula pa noong buwan ng Abril hanggang ngayon ang pinaka pinagkukunan ng gravel insan sa loob. ...nang Flora and Pauna at Watershed area. Please don't air my number. Oh, matalang naglabasan na lahat ng kalukuhan ninyo. Oh, wala pala barangay Lakaw. Street, Lakaw Street. Okay. Pero mayroong mile din. Ticketing. Okay. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang investigation nila. May kopya na raw ang pulis nito eh. Once. P -p -p -p. Galing naman sa 500 Watching from Laguna Shout out po Sir Tommy Danmark And Daniela God bless po Okay salamat po ha Okay ito naman 253 Tangang vlogger Research din pag may time Ugok Okay Okay Sabi naman dito Ah uh, Okay ito naman Ah uh, 313 sana po sa ginagawa ng manlulukong pamilya ng Galino at mga kasabwat, sama-sama at sabay-sabay nalatamaan ng kidlat, tangayin ng malakas na buhawi. Ay, sana tamaan sila. Mm. Okay, ito naman, 253. Sir Idol Morning, po, oh, bakit po kaya hindi na mapakialaman ng nasa nasyonal ang mga problema dyan sa Palawan. Sino po kaya ang kanilang patong dyan? Baka may kasabwat sa nasyonal to. Ano? Ay, ko, na natin kung may taga kasabuat. kapag oras na hindi nakikialam ang nasyonal dito, ibig sabihin may, may tungpat siguro ito sa nasyonal. <coughs> 313, good morning po, Idol Tommy. Naka-full volume naman po ang aking radyo para marinig naka namin. Okay, salamat po. Good morning, sabi ng 232. Good morning, Sir Tommy. Baka pwede po ipa-DNA na rin yung naunang kalansay di umano ng babaeng unang nawala sa Palawan. Naisip ko lang po yon. Hindi ko po kasi kilala yun eh. Tsaka kararating ko lang ata dito sa Palawan yun, yung Marjorie na yun. Kara, parang kararating ko lang dito sa Palawan yun. Pero kung lalapit sa akin ang pamilya na yun, pwede. Nasaan na ba ang investigation na yun? Para malaman natin. Hmm. O, diba? Kaya, doon po sa atin po ano ngayon, ito po, nandito lahat. Nandito ang ginamit nilang lahat. Magagamit natin ito pagdating kay Liubert. Maraming salamat po ha. Doon po sa nagbigay ng impormasyon nito. Sabi nga niya, may kopya na po ang kapulisan niyan. Hindi po nila ginalaw yan. Bakit? Nakatutok sa magpinsan. Doon kay Lubert at Jubert. <laughs> sa tayo dito. Mayroon pata dito. Okay. Ito, sabi nito ng ano. Uh, bistado na sila, <laughs> Alvin Alonso. Oh, ito, sige. Uh, pa shout out idol. Uh, Juarez family. Okay, ito, uh, ito. Hello Sir Tommy, watching from Barin. Ingat po kayo palagi. Rani Aguilar, uh, dami suporta pagkatutuhanan ang kakampi. Yun. <coughs> Pero yung mga kali mga ano, sumusuporta sa kalukuhan dito. Ha? Ay yung mga sumusuporta sa kakatiwalian. Iilan-ilan lang yan. Nanggagalaiti kagad yan kapag ibinisto natin. Kilala naman namin eh. Alam na namin. Bagamat wala kaming karapatan mag-imbestiga, hindi kami katulad ni Ilchin Damasco na nakikialam sa investigasyon. Inaantay namin ang kapulisan. Pero sa mga naiipon namin na mga ebidensya, ang makikinabang dapat dito ang galyeno. Pero kung ayaw nilang pabuksan yan, wala tayong magawa. Ang importante, may paglalaban si Lubert. Yun lang naman eh. Kaya pala siguro lagi nang bumibisita doon may tatak si Tihol eh. E, inalagaan nila. <laughs> o, di ba? Okay. Sir Tommy, Idol, morning, watching from kalamba sa galing kay Sanjigo, Amy. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat at uh, ito po ang aking ibibigay po isa sa atin pong mga kapulisan. Yan, nakuha lang po namin ito pero gusto po namin yung uh, isa pong isa uh, Uh, kinugot po namin ito sa isang pelikula. Ha? Nakahanda na ba? Ha? Okay. Uh, inahanda po namin ito sa isang pelikula na ito po ay uh, bilang aral sa mga kapulisan. Napakaganda po makukuha ninyong aral nito, mga kabigwas. Ha? Okay. Atin pong panuorin nito. Ito po. Yan. Ito, ito po uh, mga kano? kabigwas. Ito ito, ulitin sinali. natin. Ulitin natin kasi hindi nakahanda. Sabi ko kanina inanda. Sige ha. Iyan po mga kabigwas. Iyan ha. Atin pong uh, bigyan kagad ng ano. Sir, ang lahat ng profesyon ay... Ayan Noble uh, Ibig sabihin po nito mga kabigwas. Uh, mabuti pa si Rini Rikistas na intindihan pa ang trabaho ng pulis. Pero yung pulis na gumagawa, gumagawa ng katiwalian, ang utak nasa talampakan. Ha? Yan ha, mga kabigwas. Yun, nasaan na ba yun? Bakit? Bakit? Uh... <laughs> Yan po. Mabuti pa si Rini Rikistas nakakaunawa sa trabaho ng kapulisan. Pero yung mga tiwaling pulis, ang utak nasa talampakan. Ha? Okay. Papahalam na po ako bago ko magpaalam. Basahin na muna natin 'to. Warda Sangadaro. Good morning po, sir. Tommy watching here in Saudi Arabia. Keep safe po uh, and God bless always. Marami pong salamat sa inyo. Ako po'y uh, nandiyan na po ang susunod na programang Serbisyo Publiko at Argumento. Ako po'y uh, magpapaalam na po mga kabigwas. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lagi ko pong sinasabi sa inyo yan. Kung kayo may nalalamang katiwalian, kapalpakan, pang-aapi ng mga opisyal sa lipunan, huwag po kayong mag-atubili na magsumbong sa aming himpilan. Partikular na po sa programang ito. Huwag po kayong matakot. Laging tandaan, ang takot ay nasa isip lamang. Ako po si Tommy Abili, ang inyong sumbungan at sandigan para labanan ng mga katiwalian. Ako ang inyong bigwas!